para sa ating BJQ pag-usapan natin ang isa na namang pasabog ng Interagency Technical Working Group ng Motorcycle Taxis laban sa... Of course, the favorite, angkas. <laughs> Ayon kasi sa TWG, dahil sa patong-patong na paglabag ay di malayo ma-blacklist ang angkas sa oras na batas ang operasyon ng motorcycle taxi sa bansa. Una na umanoryan ang paniningil ng surge rate at pag-ooperate sa Cagayan de Oro at General Santos City kahit umano, hindi ito kasama sa pilot areas. Bukod dyan, lumutang din ang isyo na pagmamayari di umano ng isang Singaporean national ang angkas na labag naman sa foreign ownership rule ng bansa. Wala pang sagot ang angkas sa mga ibinabatong isyo sa kanila bagamat nagawa naman nilang makakuha ng 72-hour temporary restraining order laban sa fleet. Matatanda ang inilalaban ng angkas ang kanilang sandali ha, hindi ko siya maturn. Ang kanilang 27,000 riders na lagpas-lagpas sa 10,000 cap na itinakda ng tip DWG habang ang Joyride at Move It ay patuloy pa rin sa pagre-recruit ng kanika nilang mga riders. Nais rin sana ng Grab na ibalik ang kanilang Grab bike na nauna ng pinahinto noong 2016 dahil sa kawalan ng kaukulang batas sa motorcycle taxis pero paliwanag ng TWG sa kanila lamang makakasali ang Grab bike kapag tuluyan ng naisa batas ang panukalang gawing pampublikong transportasyon ang mga motorsiklo. Itinakda naman sa January 14 ang magiging pagdinig ng Senado tungkol sa pangasiba at regulasyon sa motorcycle taxis. Kayo mga kaboljak, anong si dito? Sali na sa aming boljakan at sagutin ang aming boljak question of the day na... Boljak question of the day. Tanong ni na Bruce at Jess. Sagutin nyo. BJQ. May basihan o napipintong panggigipit lamang. ayon ba kayong ma-blacklist ang angkas dahil sa umunay mga patong-patong na paglabag nito? Okay, sagutin na natin ang ating Bolchak Question of the Day. B. J. Q. Tungkol Kahugan sa na, uh -huh. Attorney Jess Falsis. Bolchak. Oh. Ang ano kasi nitong nga, TWG, di ba? Madami daw violation ang angkas. Ang una kong tanong, bakit ngayon lang nyo inuungkat yung mga violations ng angkas? Dati pa may angkas sa Cagayan de Oro, outside the pilot areas. Ba't ngayon nyo lang jack O ibig sabihin meron kayong ano, kasunduan noon or nagbubulag-bulagan kayo? Second, ngayon nyo lang nalaman na foreign owned ang angkas? Eh, pag sinabit nila yung mga requirements nila sa inyo tulad nung ano, Articles of Incorporation, yung uh, SEC SEC Registration ng Angkas, Securities and Exchange Commission, Registration yung mga papeles ng Angkas, dapat nakita nyo na doon <laughs> kung sino nagmamayari ng Angkas at ano yung citizenship o nationality ng uh, nagmamay nagmamayari na si Angeline Tam. Ah, ngayon, hindi ko naman alam kung totoong Singaporean siya lang. Baka naman dual citizen, Pilipino-Singaporean. Kung ganun, walang problema. Kung Singaporean lang, o oh, sige, hindi <laughs> foreign-owned. O oh, pero meron issue pa later, pag-usapan natin. O oh, sige, assuming natin na violation yon O oh, ano pa yung mga ibang violation? Yung mga walang helmet na driver, yung mga ilang driver na pasaway. E eh, ordinaryo lang yon Hindi naman mo mabiblame sa angkas yon Kasi nga, ang angkas, ah, uh, giniregulate naman niya yung mga driver niya. Siyempre, may mga iilan pa ding magpapasaway kahit papano. So, hindi naman violation yun ng kumpanya kung violation yun ng driver. O, oh. So, okay, may mga violation ng angkas. Iba blacklist nyo. Bakit? Kasi tinitila na kayo ngayon, LTFRB. Hindi na nag- <laughs> Hindi na nagsha-shot up lollipop ang angkas. O, eh kasi naman, obvious naman yung ano eh. Yung sa TWG, uh, Technical Working Group at LTFRB na parang um, may lutong makaw. O, halatang halata, ba diba? Kahit sa kaninong ano, tao na tanungin mo, common sense, yung 27,000, gagawin mong 10,000 lang. For what reason? <laughs> Anong basihan? Tinatanong na nga kayo ng mga senador. Ganun. Siyempre, aalma ang angkas. Siyempre, magsasalita ang angkas. Of course, sabi nyo, eh, gusto nang uh, kumita ng pera ng angkas. Well, give, given na yon. But the other thing is, siyempre, kailangan din niya alagaan yung mga drivers niya. Ang problema kasi dyan sa 17,000 na ma mawawala ng trabaho sa angkas, eh, pang pinipilit yung 17,000 na lumipat sa iba. E eh, wala na nga malilipatan kasi yung joyride daw may ano na, mga sariling trinay na riders. So, ano ba? Pocket umaalma yung angkas ngayon, ma -ma magagalit kayo. Siyempre, aalma ang isang ano, kumpanya kung talagang yung regulator, yung nagre-regulate, yung mga government officials, eh, suso nga, nga pa iba-iba yung isip, hindi marunong mag gawa ng polisiya, walang basihan yung mga ginagawa. <laughs> o, And di ba napakita na nga na yung technical working group nyo, binago nyo, pinalitan nyo yung luma na mas maayos, labing lima yung miyembro, pwedeng bumoto yung iba, may mga private, may mga NGO, may mga safety groups, advocates. Ngayon, yung lima, ano lang, puro tagaloob ng LTFRB. Eh, wala naman kayong masyadong alam dyan with all due respect sa mga members ng LTFRB. aw abogado, attorney ano, Martin Delga, ano namang alam niya sa transportasyon, anong expertise niya? Yung isang general dyan, na-retired na. O ano bang expertise? Ba't ba na-appoint? Kaya dapat palitan niya ni President Duterte. Dati ko pa sinasabi, palitan niya ni President Duterte. Kaya nga si ano, si uh, um, Aileen Lesada, yung dating commissioner, isa sa mga commissioner ng LTFRB, umalis si eh. <laughs> hindi makasundo hindi sila magkasundo ni attorney Martin Delgue o alam ko attorney din si Eileen Lizada O oh, napunta sa Civil Service Commission. O oh, di ba nagbabangayan kayo ni ano uh, attorney Eileen Lizada. O oh, may mga allegation siya laban sa attorney Martin Delgra Tsaka sa mga ibang ano diyan miyembro ng uh, LTFRB. Kaya parang customs 'yan eh, yung LTFRB hindi mapagkatiwalaan. Kahit subukan nating pagkatiwalaan, syempre gusto natin bigyan ng ano bigyan natin ng chance na pagkatiwalaan. Eh, over the years, parang hindi mapagkatiwalaan. <laughs> Sorry ah, pasensya na. Oh, may mga ilang taon lang na parang uh, ah, kapanipaniwala at ah, katiwatiwala katiwa-tiwala ang LTFRB. Pero sa karamihan ng taon, sa karamihan ng panahon, hindi mo mapagkatiwalaan eh. <laughs> oh, hindi ko alam bakit ang daming angry emoji. Tinitira ko lang naman yung LTFRB dito. O, of course, kung may violation ng ang angkas, bigyan mo ng penalty. Pero yung i-blacklist mo, ano na nangyari dun sa idea ng kompetisyon? O, edi onti na lang ulit yung players. Parang grab lang. Dapat kung may mga violation ng grab, pini-penalty. bigyan mo ng fine. di ba hindi yung iba blacklist mo para tuloy may pinapanigan, nagluluto ng makaw. <laughs> Lutong makaw. <laughs> may niluluto dyan sa LTFRB. O, pinaginitan nyo yung angkas dahil umaalma, dahil nga mali yung polisiya nyo, question yung guidelines, pinatier o sa ano, original trial court. Eh, Siyempre, kasi nga walang basihan yung guidelines. Wala namang statistics, wala namang research, walang utak. <laughs> Itatak niya yan sa LTFRB. Walang utak. <laughs> Bakit ba titig 10,000 yung mga angkas, joyride, at move itig 10,000 lang? Asan ah, saan nanggaling yun? Yung number, saan hinugot? <laughs> Para ba kayong magician humugot sa inyong ano, hat at lumabas, rabbit? Mm, ito, 10,000, ang number. <laughs> Anong study nyo? Sabi nyo, may study. Ang dami namang ibang studies na nag-show na walang basihan yung 10,000. 100,000 plus ang habal-habal sa Metro Manila. Ang daming pwedeng i-absorb at gawing legal at uh, i-train sila at gawing mas maayos yung pag-drive nila. Lagyan ng insurance. Bigyan ng helmet. Itong mga habal-habal. Tapos 30,000 lang artificial cap. Sa'yo inugot yun? Diba? Siyempre, aalma yung angkas. Kasi maapektuhan yung drivers nila. O kahit sabihin nyo, eh gusto ng pera ng angkas eh, kaya ayaw nila mawala yung 17,000. What's wrong with that? Ganun naman lahat ng kumpanya eh. Buti kong mali yung pagkita nila ng pera. At buti kong wala namang ibang uh, ginagawa yung angkas para sa mga ibang tao. Tulad ng mga drivers na 17,000 na gusto lang mag hanap buhay. Na dahil sa guidelines ng LTFRB, parang pinipilit lumipat sa ibang kumpanya. Sabi, eh, pwede naman silang lumipat sa Joyride o sa Mubit. Yung nasabi ng LTFRB, ng Technical Working Group, pwede naman daw lumipat sa iba. O eh, sinabi ng Joyride, meron na kami 7,000 na riders. O eh, 10,000 lang yung kota nila, eh di 3,000 na lang pwede nilang ma-absorb kung sakali. <laughs> o, di ba? So may mawawalan talaga ng trabaho eh. At saka paano kung yung driver gusto niya sa angkas dahil mas maganda yung incentives doon. Mas maganda yung pamamalakad. Mas maganda yung mga benepisyo o oh, mas maganda yung pakikitungo ng uh, management, hindi mo pwedeng piliin ng isang employee o uh, ang isang ano operator kung saan niya gustong ano, kung saan gustong magtrabaho. oo Oh. Nasabi ko yan kahapon. Si, at uh, tanong dito, bakit 72 hours lang ang temporary restraining order? Ibig sabihin yung korte, hindi pa ganong ganong kapaniwala na dapat habang uh, umuusad yung kaso, e eh, permanent siya uh, na Bago ma-resolve yung kaso, tuloy-tuloy lang. 72 hours para uh, nakita ng korte na initially may rason para mag-issue ng TRO dahil may mga karapatang uh, maapektuhan, lalo na yung tinatawag na irreparable injury. Meaning, hindi mo pwedeng i-repair yung injury basta-basta kapag hindi ka nag-issue ng TRO. Tulad ng mga mawawala ng mga trabaho ng mga angkas drivers, pag nawalan ka ng trabaho, hindi yan mababayaran ng pera pag nawalan ka ng trabaho. So that's called irreparable injury. So may nakitang initial na kaso, parang sa bail, parang pagtingin, ah, oh, mahina yung ebidensya, oh, malakas yung ebidensya, oh, ah, oh, may mga maapektuhan nga, irreparable injury. Ganon, may elements. So, uh, nag-issue siya. Pero within the 72-hour TRO, pwede niyang i-extend yan to permanent kapag naniwala siya na mukhang habang umuusad yung kaso, kailangan protektahan yung karapatan ng uh, mga nagsampa. Ngayon, bakit 72 hours? Kasi binigyan ng palugit yung kabilang panig para mag-respond. Pag nag-respond kasi yung kabilang panig, pag nakita ng korte, ah, oo nga, mas may basihan ang gobyerno para sa ganitong polisiya. Yung kapangyarihan ng gobyerno, eh mas malakas kaysa sa karapatan ng uh, uh, tao na to, sa sitwasyon na to, ililip niya uh, sa TRO. So, yun. What will happen after the 72-hour TRO? That's what it means. After the 72-hour TRO, wala ng TRO. So, mag expire siya. Pag hindi nag-issue ng bagong TRO, um, wala. Pwede nang i-implement ah uh, ng uh, LTFRB. Yung guidelines. Oh, bago ko magbasa ng comments, para din ano, baka may mga pro-LTFRB dyan. Oh, ang kailangan naman panagutin ng angkas, kailangan nilang sagutin. Alam ko may press con sila ngayong araw eh. Diyan sa isang restaurant sa Quezon City, sasagutin daw nila yung issue ng citizenship. Malaking question talaga yun. O pag talagang foreign owned sila, lagot sila. Tegok. <laughs> Tigok. <laughs> Kasi common carrier, ano yan eh. Kailangan ang mga public transportation eh, uh, Filipino owned. So kung Singaporean owned yan, naku, tingnan natin, delikado. May makakausap tayo in a while mula sa technical working group mismo ng LTFRB. Para tanungin natin yung mga issues na gusto natin talaga tanungin kasi ang daming nababatong mga akusasyon eh laban sa TWG. Oh, ako syempre so far malaking issue yung citizenship, 'di ba? Kailangan sagutin niya ng angkas. Pero nakikita din natin na may basihan yung pag-issue ng TRO laban dun sa guidelines na parang walang basihan. Kausapin natin para mali maliwanagan tayo dito sa mga iba't-ibang tanong, citizenship ng angkas, blacklist, at uh, yung guidelines ng uh, TWG. Consultant ng Technical Working Group ng LTFRB, former LTO and LTFRB Chair. talaga nga nakakausap natin dito lagi sa Boljack Engineer, Alberto Swansing. Good morning, Engineer. Magandang umaga po. Uh, no, ano Jess, uh, yes Jess lang po. Yes, yes, yes. Opo, mag-isa lang uh, ako ngayon sumusu sumusubaybay sa inyong programa. Yes. maganda magandang umaga din and happy new year. Ah, engineer, ang hmm. una kong tanong, siyempre, ah, bago tayo pumunta dun sa mga parang violations ng angkas, dun muna tayo sa guidelines. Ano po ba ang reaction hmm. ng uh, TWG na nakakuha ang mga angkas drivers, hindi yung company, ng TRO laban sa inyong guidelines? Actually, yan ngayon ang tinitingnan ng aming legal ano, no, division ano, sa DOTR. No? At in, in fact, uh, Sinasang, sinasangguni na rin namin ngayon yep. sa OSG no mm, yung uh, yung tungkol sa bagay na 'yan dahil kasi <laughs> uh, i don't are you a lawyer Opo opo iya uh, yeah. uh, sa kaso pag nagdedemanda ka uh, yung pangalan ng tao na yung legal ano yung ano no yung nagdedemanda yes uh, yung legal entity niya either a person or a company no or a pero government in, in, agency. Oo. Oh, mm. Oo. Oh, eh pero in that case eh, sinasabi ang cash rider. Sino 'yun? Mm. Ah, walang ano specific na tao sir? Oo, yeah. Oh. Ah, saka, Sa kaso oh, wala pala. Anonymous. Oh, so, anonymous? Anonymous. Anonymous. Mm. So pwede ba yun? <laughs> so, yung mga ganun, <laughs> yun mga ganun question. Hindi ko po nakikita, syempre, eh, hindi namin nakikita yung mga papeles. Ang nabalita oh, yeah, lang, uh, uh, mga drivers oh, daw ng angkas ang nagsampa. Yeah. Ang, mm. ang ano, angkas drivers. Mm. <laughs> And then of course, since kayo yung kinasuan, government agency, yung solicitor general by law will have to defend you. Yes, oo. Oh, oh. mm. So, we have referred that matter to the Ano, official uh, Office of Solicitor General. Okay. Pero so going, Ah uh, going outside the legal matter Sir doon sa guideline. Syempre yeah, uh, dito okay. sa balljack na pag-uusapan namin yung parang 10,000, 10,000, 10,000 na kota o cap sa mm, mga mm. Uh, bagong players or sa tatlong magpapilot pilot run. Um saan po mm. ba nakuha yun? Yun yung gusto naming malaman kasi yung mga ibang senador, congressman nagtataka din daw sila saan nakuha yun. Well, unang una prerogative ng uh, ng technical working group yan ano. Mm -hmm. uh, na maglagay ng cap no tapos ang uh, sa aming palagay uh, sa technical working group that's uh, enough uh, sampling yan eh. diyan yeah mm. natin ano mm -mm. para makita nga ano kung uh, pwede bang gawing uh, safe uh, yung motorsiklo na gawing uh, motorcycle taxi mm, okay for, for, for sampling purposes sa pala sampling purposes uh -huh. yes so 'yan ang hindi naunawaan ng angkas eh. Mm. eh kasi akala nung angkas porket eh, nagkaroon ng uh, uh, pilot program yun ay eh, lisensya na para mm. sila ay uh, kumita ano? Opo. question sir what about if ano mas madaming sample hindi ba mas maganda yun yun yung tatanungin naman ng iba why not uh, more kasi ako sir ang tanong ko naman sabi nung mga ibang safety advocates ang habal-habal daw sa Metro Manila nagna-number around 100,000 plus so kung i-absorb yun at gawing legal, mas may training sila, insurance, paggamit ng helmet, etc. Hindi ba mas maayos? ang tanong nga dyan eh, like for example, eh, yung nga sabi, training and so on and so forth, no? pero is training enough no? mm -hmm. uh, na ground para masabing safe? Ano? Dahil nakikita naman natin, as far as motorcycle is concerned, eh, katakot-takot na aksidente yung nangyayari sa kalsada. No, kagaya lang, again, Uh, I, I, I will cite like yung nangyari kagabi. No? O kaninang madaling araw na isang motorsiklo sumaksak doon sa ilalim ng, uh, ng bus. Ano? So mga ganong insidente. At uh, we maintain, ano, la eh, lalo na uh, as a safety advocate, we maintain na, uh, alam mo, yung motorsiklo, every time you ride a motorcycle, yung, yung isang paa mo nasa hukay yun ang palaging nasa ano natin eh primordial yung interest ng ng tao no Safety. buhay yan hindi balik kung pansit yan no kaya pizza pa nakakalat din sa kalsada ah, no opo Sige sir, uh, of course, yung sa mga violations ng angkas, ihuli muna natin yung sa... Ah, iwala na, iwalay natin yun. Actually... Ihuli natin yung citizenship. Na, na, yung, yung na, mga... nagugulo na, na, yung issue dahil kasi nga, ah. pumapasok yung ride-hailing service eh. Opo. Oh, Mag magulong issue yan. Yung mga unang issue muna sir ng mga violations, let's say yung mga uh, yung mga drivers ng angkas, walang helmet, nag-operate sila outside the pilot area, meron daw sa Cagayan de Oro. Ano po bang totoo doon and then of course anong mangyayari sa mga ganong violation? De, ganito yan. Ano? Uh, una muna yung operation ng angkas uh, outside the pilot program. Mm -mm, mm -mm. So, Uh, bawal 'yun. Mm -mm. No? bawal 'yun. No? Mm -mm. So they're blatantly violating that, ano? Mm -mm. Yung uh, tawag nito. Anong penalty? Nag uh, Anong penalty ah, sa? So? colorum eh, 'yun. Oh, okay. Colorum 'yun. Mm -hmm. Pero say, ang actually ang ang mababananan diyan is yung rider, hindi yung ride hailing service. Ah. Oo. So, okay. Yung ride, yung yung sa ride hailing service, mayroon pang separate na ano yan, ano? No? Kaso 'yan. Ano yung like, pwedeng itaso? Oh oh yes because uh meron uh, if I if I remember it meron kasing supreme court decision mm -mm. na yung ride hailing services no mm -mm. is operating as a common carrier so mm -mm. no? mm -mm. so dapat if you're operating as a common carrier you you should have the necessary permit coming from the government agency mm -hmm. LTFRB yan. Opo. No? Hindi ba? O yun. Yun yun. yun. Certificate to separate na issue 'yun. Mm, certificate no, pero itong, of yung certificate of public, public convenience. convenience. Opo. O oh, yun. Okay, so may violation dyan. Eh ano pa po yung ibang violation aside let's say doon sa citizenship issue. And then of course, sa pilot run anong impact sa angkas na may mga ganong violation? I will taking we're taking note of that, ano? Because ang uh, sabi ko nga, may pagtutuos tayo, no? May panahon ng pagtutuos tungkol sa bagay na yan, no? Like for example, if one si motorcycle taxi becomes a law, mm. no? Di mag apply sila, eh, puntos yun laban sa kanila, mm. no? Because they're operating as colorum. Mm. baka ma-blacklist. Ganun ba? Mm. Ayun, oh, yes. At uh, yung TWG po ba, sa recommendation niya yan, siyempre kayo magbibigay ng uh, report na pagbabasihan ng Senado or ng uh, lower house sa kanilang magiging batas. Uh, Kunari, yan, uh, pwede na bang tanungin? Anong magiging recommendation niyo tungkol sa angkas? Well, per se, violation yan, ano, uh, under Commonwealth Act 146. Opo, oh, public no? service. So, uh -huh. public service law. So, yun, yun pa lang. Yun. Sa, sa side, ano, side note namin yan, ano, mm. na itong angkas, uh, Was, was violating. Mm -hmm. So automatic na hindi na dapat pag-usapan yung kung kung uh, taong ito, kung uh, dapat bang uh, i-blacklist si hindi. Maliwanag mm -hmm. yun sa <coughs> sa ating batas, no? Mm -hmm. Makakansel yung ano? Entity. Lisensya ng kampanya. Oh. Oo, ikaw ay isang entity na mm -hmm. nag-ooperate ka uh, illegal, ilang Mm. eh oh, disqualified ka na. So, mm. Hindi ka na pwedeng bigyan ng ano, visa okay. or, or permit. Okay. So pero bahala bahala pa din ang Senado at Congress dyan na kung anong pasya nila. Bahala na sila. Hi, yes. pero uh, what I'm saying is under the present law, meron nun. Okay, correct. Pwede na silang makaswan. Okay, Puntaan po uh, natin yung sa citizenship issue kasi siyempre uh, ilatag ko na sir na uh, ang depensa ng angkas dyan for sure is ano sila, tech company na hindi naman pa sila common carrier kasi nga pilot run so they don't have to be Filipino owned yet. Uh, one. And second, ang tanong ko naman sir, ito tanong, uh, Singaporean lang ba si Miss Angeline Tam? Baka naman Filipino singaporean baka dual citizen. Uh, singaporean. singaporean. Hindi dual. Hindi dual. Hindi dual. Oh. oh. hindi dual. Baka pwede siya maging dual. Madali lang mag-repatriate. Sir. <laughs> <laughs> pero at the time that they applied, <laughs> ayun lang, ano kasi ang uh, pinagbabasehan natin yung security and safety mm, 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 papers. Eh. Apa, apa. At the time that they applied. So, yun yun, tinitingnan uh, natin. So, ipupush ng ano, TWG ang issue ng citizenship? Ay, hindi. Nandun palagi yun. Ano? Like, like mm -hmm. say, for example, uh, again, nakasaad yan dun sa public service law, no? Pagka mm. Uh, you want to engage in, ano, in uh, transportation it, uh, transportation mm. three, three items ang hinahanap doon unang una na is youth citizenship. Mm. No? Mm -mm. then the second is yung financial capability pangatlo is yung public need mm. no? so okay. yun yun. so eh pero ano po sir eh? sa guidelines niyo no ano ba ano ba tong mga TNBS or ito sa motorcycle like, paano niyo kinclassify sa guidelines Hindi. mismo common carrier na ang yung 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 motorcycle once it becomes a tax motorcycle taxi then they're considered as uh, a ano, common uh, carrier common carrier mm. oh so kailangan Pilipino 60-40. Uh, oh <laughs> yeah ang yung rider ha ah, yung, uh. yung mo motorcycle yung motorcycle rider kwaera pa yung yung ride hailing service provider Opo, yung, Opo. like for example yung Grab yung yung Grab yung Angkas yung Joyride they they are considered as Tnbs or ride hailing service provider. Oh, Ito pa nga, may problema angkas eh. Bakit? Pag sinabi, sila, pag sinabi nilang hindi sila hindi sila isang uh, ride-hailing uh, service provider mm. kundi tech company, ay mm. eh, dimora nangungulorum sila. <laughs> okay. Pero ano nyo na, madami namang legal options ng uh, angkas sir kasi sa, sa mga Supreme Court decisions pwede namang i-cure yung defect. Although gets ah, ko yung yeah, gets ko yung course. punto nyo na sa nakaraan, eh, may nangyari ng uh, violation. Uh, last question, yes. sir. Kasi alam ko, 9.30, aabangan nyo, may press kong daw ang angkas eh. Ang asawa ng, ang asawa ng may-ari, si Angeline Tam, yung founder, Pinoy. So, baka Pinoy naman din to si Angeline Tam. Hindi nga, naka-declare na Singapore hmm. <laughs> <laughs> so, eh, Maliwanag yun. <laughs> eto lang, sir, ha? ako, ito, ang, ang tanong ko naman, uh -oh. pasensya na, medyo uh, controversial. Uh -oh. Dapat nakita niyan na ng LTFRB noon. Hindi po ba sa mga papeles? Ah, yan. But ngayon ah, well, lang. Course, yan ang tanong. Ganito ang nangyari niyan ano? all, all along uh, uh, the presumption was that Anka uh, is a legal entity. Mm -hmm. No? Eh ang uh, nangyari ang nangyari is that uh, uh napabayaan 'yon, no. Naging remiss din ang technical previous technical working group ano na patingnan uh. matingnan niyo kanilang papel. Opo. Eh nag nagkahalong lang yan lately <laughs> nung na, yung pumasok din yung issue na yung uh, one of the ano one of the ride hailing service provider na tinuwa na tapapasok do sa programa. May politiko daw yung, na yung backer. joyride, eh, uh. Meron daw political backer ano. Uh. eh nakakahiya naman kay Uh, actually, pinupunto sa nila si Co Senator Bongo. Si Senator Coco. Ah, Senator Coco. Senator uh. Coco dahil uh -huh. mayroon daw sulat si endorsement Coco. letter. Mm. Oo, eh sabi ko naman, <laughs> yung ba ng endorsement letter eh yung departamento araw-araw nakakatanggap yan ng uh, endorsement letter magbula sa mga politiko na... Libo-libo? Oo, libo-libo oh, uh, yan. Uh, Susulat so, lang yan. Wala akong pakiramdian. Opo. Uh, so, <laughs> so, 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 nung nangyari yung issue na yon parang inisip ng TWG. Uh, Kalkalin ah, na natin yung mga papel na yun. Lahat? Oo. Oh, oh, okay. okay. Yun. Pero, kudo sir na inadmit nyo at least kulang parang ng due diligence nung una. At least, yes, uh, alam oh. niyo na may pagkukulang. ah uh, Salamat po sa inyong oras and sa inyong nga, eh, honesty. Yung nga dahilan kung bakit... Uh, napalitan yung mga miyembro ng technical working group eh, dating kasi yun yun yan naging decision ni secretary Tugade diyan hindi uh... you know? uh, eh, naman sa ano kundi kasi like for example yung dating head ng technical working Sino group ba? si under secretary Mark De Leon ang dami ring trabaho eh hindi niya so, ma-focus, Undersecretary. So hindi mm. maka-focus doon. Mm, so 'yun yung mga bagay na na, na, na ano, nakaligtaan, ano. Opo. Pero sir, alam alam ko malaking issue din yung pagpalit kasi syempre, yung mga dating membro yeah. may mga akusasyon sa pag sa proseso. Pero yung corruption, oo, oh, oh, corruption oh, daw. Mahabang <laughs> usapan 'yan, sir. Eh. Wala na kami masyadong oras pero gusto kong pag-usapan 'yan. Next time kung mag-usap tayo ulit. Salamat sa inyong oras, sir. Sure. Maraming salamat din. Happy New Year. Ayan uh, po si Engineer Alberto Swansing, consultant ng Technical Working Group, dating LTO and LTFRB Chair.